Kalakuan siya. So, welcome back for another episode na naman. So, kasama natin si Marlock Moto. No? So, ayan. Actually, nag-practice siya mag-swimming, no? Kasi meron siya pinaghahandang competition, no? Swimming. Backstroke. So, ayan, no? So, guys, ayan, si Marlock Moto. Wala si Bichesa. Ayan. So, dito tayo ngayon sa Haunted House. Dito kami at naka-stay kami dito sa may The Pangasinan Regency Hotel. Oh, napakalinis. Ayan. So, merong ganap bukas at yun, medyo napahaga kami nag-stay dito sa hotel para at least bukas ready na. Nag-check-in kami dito ng mga 2 p.m. So, ang ganap ay para sa, syempre, selection. Kailangan namin ng pera, kailangan namin ng ano. Diskartehan na namin lahat-lahat. Oo, magkapera lang. So, ayan, no? Hindi kasi sapat yung kinikita namin dito sa YouTube. Yun, swerte naman at napasok kami dalawa. Si Bichesa, hindi siya kwayo. Qualified siya, pero iba na siya. Sa iba, alam mo yung taga-baril? 36.5. Hindi, umakit na ata siya. Ano na siya? Balik. Sa second floor lang. Hindi, Hindi na siya support staff. stop na siya. Stop na siya. So, shout out kay Bichesa. Stay put ka lang. Kasi medyo ano siya, malungkot. Malungkot kasi. Dapat pasayahin natin siya. Bakit? Malungkot siya. Kasi? Wala, ano. Medyo maliwanag tayo. So, panabulan ko lang yung sa tamang kwentuhan lang tayo ngayon, no? And meron kaming kukwento ni Marlock Moto kasi meron kaming kapalpakan na ginawa. Huwag iba talaga pag probinsyano ko eh. Nung habang bakit kami dito sa aming room, nag-elevator kami. Nag-elevator kami ko na magkwento. Nahaba siguro. Umpisa natin sa umpisa. Sige. So, ayan, ang ganda ng pasok namin dito sa... Pagpasensya nyo, na-epekto yan ng antigen. Umiyay kami dito, nakamotor lang kami. Oo. Wala akong kaalam-alam. Pagkadating namin sa kanya sinabi, may antigen pala. Sugit pala yung ilong namin. Kaya, wala wala tayo. Kailangan natin ng pera. Nagpatusok tayo ng ilong. Actually, nalaman ko yung antigen kagabi. Pero sabi ko, hindi ko muna sabihin kay Lomart, baka mag-back out. Kaya yun, dito ko na sinabi. Kaya sabi ko, Chong, may sasabihin ako sa'yo mamaya. Andi yun, sabi niya. Sabi ko, mamaya na lang, paupuin mo muna ako. Ayun na nga, so nag-antigen kami at negative naman. Kaya nakapasok kami dito. Pag nag-positive, doon siya sa baba. Makibalik na lang. Kung positive ka, doon ka sa labas, makibalik ka na. Ayan, so... Ayan, back to elevator tayo. Ayan, bakit na kami at syempre, nasa 4th floor kami. Ayan, gumamit kami ng elevator. Uwarap kami sa elevator. Mga ilang minuto na kami nandun, nakala namin umakyat na. Pagkabukas, nagsulat kami, bumukas yung pinto ng elevator. Alam mo parang Avengers na naglalakad, ganun kami. Lakad. Tinignan namin, yung attendant doon, siya pa rin. Pero nasa isip ko, kamukha lang. Ako nasa isip ko, kambal niya lang eh. Pero, hindi pa pala kami nakakaalis. Nandun pa rin kami sa lobby. Hindi kami umakyat, nandun pa rin kami sa lobby. Sabi nung attendant, bakit sir? Pwede lang lumubog doon, Doon namin napagtanto na hindi umakyat yung elevator. Nandun pa rin kami sa lobby. Nakakaya yung part na yun talaga. It's first time mag-antigen. Ako pangalawa ko na, PCR test yung una. Pero gusto ko maging happy yung antigen. Grabe. Tapos nauna pa siyang mag-antigen. Panalo. Pero ito, kanina may nanglilimos. Sabi, Kuya, barya po. Sabi niya, sabi mo? Siyempre, ninervous na ako. Ayokong yung bata sinabi,
Wala adi, in-introduce nga ako. Wala adi, in-introduce nga ako. Dahil mas magkaba. Ginawa niya pa rason yung antigen. Hindi siyang bigay. Kaya ako kinabahan doon sa tusok, doon sa magiging result eh. Ano pag nag-positive. Kasi pag nag-positive, uwi. Hindi lang uuwi, di ba? So, ayun. At, ayun, dito na kami sa room namin. Tatlo kami actually. Lumabas lang yun isa. Ayun. Medyo lang. Kung i-rate ko, itong hotel. To be honest, medyo kaya 4. Kasi hindi siya yung na-expect mo na hotel. Pero okay na din. Ba't ang mahalaga may matulugan, hindi ka sa labas. Pero ako siguro 5. Tanungin mo kung bakit 5. Kasi doon sa sopa nila, pag umupo ka, parang may katabi ka na. Oo. Parang ang creepy. Gusto nyo ba makita yun? Yung upuan? Tapos meron pa silang pailaw. Alam mo yung mga antik na lagayan oo. Tapos yung lagayan ng kandila. Ayun. So mamaya 5:30, dinner time na namin. So, bababa na kami. Bukas talaga yung training, pero kailangan namin mag-check-in na ng 2 PM ngayong araw. So, whole day kami bukas. Hay. So, para sa election na malinis. Dapat tama. Dapat tama, no? So, kayo, linanyan namin kayo bumoto ng tama at bumoto ng nararapat. So, ayun, 7 minutes na. Inantayan tayo mag 10 minutes eh. So mamaya ulit ba Kalakwatsa? Hindi mo na yung matatangkat talaga. Ayaw. Papapamuni ka dyan, ha? Kasi hindi ka nila. Unang construction pa rin, hindi ka nila natanggal. Ba't kaya? Kahit doon nga, mayroon pang scotch tip eh. So yun medyo meron namang ka-ethical na naman tayong ginawa na nangyari ngayon mga Kalakwatsa. Supposedly kukuha tayo ng montage nga. So medyo bumilis yung tipok ng puso ko mga Kalakwatsa. Akala ko nakakita na agad ako ng multo. So dito kasi akala ko mayroong taong nakatayo. Yung pala, yung nakalimutan ko, naglagay pala ako ng jacket shirt. Bago ako ng sarili kong multo. So yun, balik muna tayo. Kuha muna montage. Give it to me like So ayun mga Kalakwatsa, nakaligo na tayo, naka-freshen up na tayo. And siguro hindi natin alam. Ando si Marlak Moto sa labas. Punta natin. Okay, so hindi na tayo sa ABS-CBN. So yun, dito na muna natin tapusin. May 10 minutes na ba? Wala pa lang 10 minutes. Labas mo lang yan. Ha? So yun, good thing no, na kita-kita kami mga Plebeian boys. PSU boys na. PSU boys, mga katrabaho namin dati sa Plebeian. Lolo. Ay kita-kita kami dito. Tsaka yung mga ibang friends din from PSU, andito rin sila. So parang nagkaroon lang din ng reunion dito. Enjoy naman din, no? Enjoy din. Yung foods, okay naman din yung foods, no? Nakakatawa lang kanina na kami yung huli, pero kami yung nauna pa sa kainan. So, shoutout ka nila Sir Daniel, Sir Robert, no?
And also yung mga Nagsitabaan na. syempre yan sa public eh. Kaya nagsisitabaan na. Pero tumaba naman din tayo, Chong. No? Yes. Salamat sa Caribbean. Kaya alam paano yung magiging ganap eh. Bawal kasi din talagang lumabas. I mean, once na nakapag-check-in ka na, ay hindi ka na pwedeng lumabas. Kasi syempre, nagpa-antigen kayo, useless naman yung pag-antigen nyo kung lalabas-labas ka. Mamaya, paglabas mo, doon ka pa nagka-COVID, no? So, ayun, bawal kami lumabas, no? So, dapat pala bumili na kami ng makakain-kain na bago kami nag-check-in. So, ayun. Bali, nasa 4th floor kami. Ayan, si Marlock Moto, kausap si Commander-in-Chief niya. And gagawa Shout out Beverly. Shout out kay Ma'am Beverly. And also kay Bichesa, no? Shout out kay Bichesa. And hanggang doon na lang muna mga kalakwatsa at gagawa pa tayo ng ating reaction paper, no? Since may kakantak tayo, kumatin tayo ng forum. Ayan, Sir Daniel, no? Shout out kay Sir Daniel. Takbo, sige, takbo. Yan, Sir Daniel, no? So, yun, gagawa mo tayo ng reaction paper, no? Para dun sa inatinan nating forum kanina, sa LNU. Oh, Sir Daniel! Sir Daniel. Ang susunod na, mayor ng Swan. Uy, ang head pitch. So, ayan, dito muna na lang po sa mga Lakwatsa kung sa muling episode na naman ng Lakwatsa na Max. Itong sa Estrong Lakwachero. Saan?